Maghanda na ng mahiwagang apple juice at makitambay sa mga yotips dahil walang bawal pag-usapan sa masarap na kwentuhan. Wag Po! Dating DepEd Secretary Leonor Briones, ligtas sa mga pinakakasuhan, kaugnay ng issue sa overpriced laptops. Single ticketing system sa NCR, aprobado sa Technical Working Group ng Metro Manila Council. At vloggers na nagprank na uminom ng gasolina, arestado sa Davao de Oro. Mga yotits, take it away! Ayan. Buti hindi nahagip yung mga pangalan na binitayon nyo kanina. Kaugnay doon sa Sabit. sa DepEd laptops na mabagal na, overpriced pa. Overpriced pa. At hindi pa nabibigay yung karamihan sa mga teacher. Hindi pa nabibigay. Hindi pa. May nahagap na nga tayong balita, di ba, Manny? Sa Binibenta sa Cebu. Hindi pa. Binibenta. Nire-resell sa online selling. May expiry yun eh. Oo, nasa online Binibenta sa bilis. gobyerno, 58,000. Oo. Nung binibenta sa Cebu, 11,000. Ano ka ng diferensya? Dahil nga, hindi pa nabibigay sa mga teacher. Imagine mo yung kawalangian. So kumita na doon, kikita pa dito, Manny. Siyempre. Laptop din, ano? Matindi. Imagine mo, pag Medyo- nagsama ang corruption tsaka incompetence, ang gandang kombinasyon nun, di ba? Oo. Eh, sinadya yun. Parang incompetent na nga yung overpriced ng laptop. Incompetent pa. Oo, hindi pa na ibibigay. Kasi outdated eh. Tsaka hindi pa na ibibigay yung karamihan. Matindi. Tsaka, sana man lang, pakinabangan man lang ng mga guro. Di ba? Oo. Nakakaawa din, ano? Para medyo garapal eh. Di ba may kasabihan na moderate the greed? Ito medyo garapal to kasi alam po ng karaniwang tao, at least mga estudyante, na ang Celeron, medyo panis na. At wala doon sa ganung halaga po na pinresyo na close to 50 to 60,000 ata per unit. Yun. Hindi, talagang garapal. Imagine mo kung yung pandemya, pinagsasamantalahan, no? Panahon ng pandemya. Yun pa. No? Katulad ng Parmali, katulad ng mga overpriced na vaccine. Talagang hindi ka lang walang kwentang tao. No? Talagang hindi ka na tao, di ba? Pinagsasamantalahan mo yung panahon ng pandemya na lahat ay naghihirap, lahat ay kinakabahan, tapos pagkakakitaan mo pa. Tapos, ibibili mo ng kotse? Oo. Sino kaya yun? Sino kaya yung yun, no? Yung government official na mahilig sa kotse at saka sa relos. Relos? Relos. Ba't ba nauso talaga yan nung kotse at relos talaga? Kaya dapat investigahan yung sinimulan ni Senator Pacquiao noon. Ano yun? Yung mga overpriced vaccines na expired. Na ikinukan daw, tawag doon? Binabaon sa lupa para hindi makita na expired. Okay. Alam mo, Ron, parang ang pagkakaalala ko, may naging statement dyan si Senator Franklin Drilon na parang wala naman daw overpricing sa vaccines na nangyari. Hindi. Dahil inimbestigahan nila. Oo. To my recollection, may Ang sinasabi kasi nila, statement kanya, si no? Senator Drilon. No? Ang sinasabi kasi nila, malapit na mag-expire. Hindi ka kasi bibili ng vaccine na mag-expire na in a few months. No? Kaya yung presyo nun ay sobrang baba na, no? Okay. Kaya yun yung sinasabing overpriced, no? Hindi yung actual price nung vaccine, purchase. kundi yung bibili ka ng ilang buwan na mag-expire, halos libre na yun eh, no? Dapat. Yun ang sinasabi nyo, dapat. Oo. Okay. Saka ito, problema. May non-disclosure. Hindi mo pwede sabihin kung magkano mo nabili. Oo. Yun ang sinasabi ng DOH, di ba? Kaya hirap sila maglabas ng report, no, ng datos. Magkano ba talaga yung nabili dyan sa mga vaccine? Bakit sa Indonesia napakamura? No? Bakit sa Pilipinas mahal? Baka naman Ano yun? kaya the reason di natin dinidiscuss. Ito lang, no? Mag-play contrarian lang, no? Dahil mas nakuha nila ng mas mura, ayaw nila magtampo ang Indonesia dun sa supplier. Pwede rin ganun. Ayaw magtampo ng Pilipinas o anong seller? Ng Indonesia, siyempre, pag nalaman nila mas mura nakuha ng Pilipinas, baka magreklamo yung ibang binenta ng mas mahal.
Hindi, pero makikita mo kasi sa budget yan gaano kalaki. No? Hindi lang nakaspecify. No? Yun naman pala eh. So, kaya sinasabi na overpriced. Ibig sabihin, merong ebidensya na overpriced. No? Pero, kailangan gawing official ng DOH yun. Parang hinihingi ng gobyerno ni Marcos Hinihingi ng Senado No? Nasaan yung kwan? Yung actual Nasaan yung cost. breakdown? Nasaan yung actual cost? So yun ang hindi lumalabas. Oo. Ba't din na lang magsariling arithmetic na lang Hindi, yung mga yun sarili. yung dapat- Matutuntun din nila dahil sa kanila naman galing yung budget, Oo, di ba? yun ang dapat gawin ng Senado. Halimbawa, itong sa DepEd. Di ba? Nakita nila yung market price. Madali yan Di ba? Google mo lang yan di ba? May mga presyo yan sa mga website ng mga supplier ng ano. Hindi, ng narinig laptop ko nga yun nung investigasyon. Simple-simple lang. I-google nyo lang yung presyo, malalaman nyo na Kahit overpriced, sino di ba? Pero, Bakuna. pero ang bakuna kasi medyo Mahirap yan. hindi ganun kadali, di ba? Right. Yung Celestron, madali. Oo. At saka kasi sa bakuna, Tito Ronald, nung panahon na yun, ano yan, di ba? Hindi pa dumadaan ng FDA yan. Lahat yan talaga, UA Hindi. government. Hindi, Government saka ang ang kanilang negotiate usual na paliwanag, emergency. Yes. No? So, ang- Emergency use authorization. So, kaya yun ang laging excuse nila. Yes, oo. Pero nung panahon na yon, yung ibang mga bansa, mas mura yung bili sa same medicine, same vaccine, no? Yun. Di ba? Tayo lang ang gumagamit ng face shield. Plastic. Di ba? Tayo gumagamit ng... Kaya yung mga European, nagtataka, para saan yung face shield? Ipapasok naman yung virus sa gilid, di ba? Hindi naman enclosed yung... Pero na lang kung yung talagang face shield na yung nakikita mo sa sine, di ba? Yung... Alam mo, sa akin lang, Tito Parang Ronald, astronaut. at that time kasi, there was a lot of things na hindi natin alam tungkol sa COVID. Kaya marami, I'm sure marami tayong ginawa na bagay. Hindi lang tayo, pati yung mga ibang bansa na medyo on hindsight, no, ngayon na mas marami tayo alam, baka nga hindi kailangan o may mga bagay na kailangan. For example, in the early days of COVID, yung mga bansang Western, ayaw nila mag-mask. Ayun, ano nangyari? Yeah. Di ba? Tayo naman, nasobrahan. May mask Nasobrahan, na. Face shield pa. nasobrahan, Tayo lang gumagamit ng face Yes, shield. But at the same time, Tito Ronald, we have to put into consideration yung density, yung population density, o yung dami ng tao at siksikan ng tao dito sa Pilipinas. Pero very basic yun. Ano ba size ng virus? No? Microscopic No? Aminin natin, pag mga, Kaya tayo lang ang bansa na gumagamit Ano nun. yun Ibig sabihin, common sense naman yung... may kasabihan niya, madali sabihin niya ngayon, pero may kasabihan niya na, it's better to err on the side of caution. Mabuti na magkamali, pero maingat. kaso may pag-iingat. kumita doon sa pagkakamali. Ayun lang. Yun lang. Pero bakit sa China ginagawa? No? Yun lang. Tayo lang Yun gumagamit. lang talaga. Bakit sa China ginagawa? Tapos required yung face shield. Okay lang required yung mask, no? Pero required yung face shield kahit saan ka pumunta, di ba? Okay, oo. Pero mga yotis, pakilala mo na tayo sa Kung saan tayo nakaabot Bago pa mapunta kung saan. Kasi mahirap pag nandito si Ronald kung saan na pupunta Uy, hindi ako Hindi yung topic pero kung kani-kanino na pupunta, Uy, delikado. hindi ako yung nagsimula ng holding hands, Matatapos na lang po ang palabas kagabi. May pinasabog pang chismis. Itong si Papa Ronald, ang dating presidential affairs po ng dating Pangulo. Pangulong Pinoy. Private affairs yan Si Ronald Llamas. At kasama po natin din ang nag-iisang Pulitzer Prize winner dito sa Pilipinas, si Senyor Manny Mogarco. Yan. Yun. Hindi ko kay Aling Minerva, kay Aling Crescencia, at kay Aling Gloria. Yan, alam mo Manny, ikaw lang yung, hindi lang yung ikaw yung may Pulitzer Prize, Pero ikaw lang yung ini-introduce talaga may music. Oo nga. At may binabate. May binabati na dumadami. Dati isa lang ngayon tatlo na. Tatlo na. Si Ronald, merong meron si Rene Requiestas. Asa na yun? Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Yeah. Babatiin ko lang si Bim Nadera. Birthday ngayon, Ayun, happy birthday, Yung Bim. ating magaling na manunulat. At makata. At makata, no? At, diba? At kung ano-ano.
Oo, kung ano-ano pa. Minsan, Ano? nag-aartista din yan. Ha? Nag-aartista din talaga? ata, oo. Oh, lumaki na siya ng konti. Magkamukha na sila ni Jim Libiran. Ayun. Yun lang. Okay. Alam mo, Ronald, Oh. pinag-usapan na natin kanina bago tayo umere, Manny, no? Etong Rigodon, hindi pa pala talaga tapos to. Hindi pa. Oo. At saka yung mga lumabas sa pangalan ngayon, tipong, nabanggit mo lang kanina Akala ko, Secretary Galvez, talagang secretary na. No? Kung pala, undersecretary. Yusek. Yusek pa lang yung status niya. Hindi ko alam kung babaguhin niya, no? Ibig sabihin, OIC lang siya. Oh, I see. Ibig sabihin, may hinihintay pa para maging secretary. So may no? bumabang papeles, pero ang sinasabi ng papeles, undersecretary. Hindi, nakapirma siya sa undersecretary. Si Secretary Galvez. Akala ko tigil na yung Baka typographical Yung, error lang yan. Hindi. Mahirap magkamali dahil yung pipirmahan mo, baliwala yun. Mga appointments yun Mga appointments yun Ibig sabihin, baliwala yung in-appoint mo doon sa... Alam ba niya na undersecretary lang siya? Yung ba usapan nila? Oo, pumirma siya sa undersecretary. No? Hindi ko alam kung ano usapan dahil nangyari naman yan na mabilisan. No? Pero yung issue nga dyan, nung pinalitan niya, ay akala rin niya magiging secretary na siya last November. Di ba? No? Si Boy Faustino. At Kung hindi nangyari, nag-resign. tapos hindi pa siya kinonsulta. So sa Pangaro. magiging... Baka paramdam na sa kanya yun. Kasi hindi niya naramdaman, hindi niya na-gets noong Nobyembre, nung lumipas na yung 1 year, bago ma-appoint ang isang retired general, hindi pa niya na-gets. So talagang yun. Kaya... Nung nagkaroon ng balasahan sa AFP, hindi siya sinabihan. Tapos yun din ang reklamo, hinabol din ni Clarita Carlos, na hindi rin siya nakonsulta. Ayun. Ayun. Siguro, yung palatandaan, pag hindi Yun ka yung mga mensahe, ha? pag hindi ka nasasabihan, Alis ka na. makaramdam ka na. Alis ka na, no? Makaramdam ka na. Ayun. Kaya marami pang mga posibilidad. Etong Tito Ronald, Tito Manny, no? Etong nagbakasyon. Ano bang tamang termino dyan? Nagbakasyon? Nagpaalam? Sino? Nag-leave? Si Ed Lingaw? Nag-leave? Hindi. Nag-leave na head ng Presidential Management Staff na si... Angping. Si Angping. Sanaida. Dahil for a while, ayaw niyang mag-resign So, kaya hinihintay. Siya ba ay resigned o on leave? No? Ngayon, malinaw na. Ano? No? Siya ay ambassador sa France. Ibig sabihin, hindi na talaga siya babalik sa PMS. Hindi na talaga. Paano? At saka yung PMS, kinuha na ni Executive Secretary Bersamin. Ganun ba? For Ganun now. ang balasahan yan. For now. No? For now. No? Pwede kasing for now ay under ng ES muna, no? Habang naghahanap pa, or talagang permanente na. Hindi natin alam, no? Kung anong magiging Marami permanente. pa para saan dyan. Pero kawawa naman, yung ambassador sa France ay nilipat sa Vancouver, consul na. Consul na-downgrade. Na-demote. Demotion, Manny, no? Ano ba yung nalipat na consul na yon? Na dating ambassador? Ano ba yan? Career yun. Career yun. Career. At saka ito yung first time in more than 30 years, in 3 decades, na yung ambassador sa France, hindi career. Okay. So normally, career yan. For more than, simula nung EDSA, yan, career lagi. Iba talaga nagagawa ng France siguro dahil Paris, Makita mo. Hindi, ang tanong lang kung si Mang Canor kasama. Sa France. Kasama yun. Kasama yun. Oh my God! Dami pa naman magaganda doon sa France. No? Okay. May minuestra po si Moe sa atin dito sa prompter na dapat nabasahin. Breaking news! Si Dali De Leon. Okay, yung artista doon sa Triangle of Sadness. Yeah, Gawa ng nominated sa Best Supporting Actress sa British Film Academy. Film Academy. BAFTA. Okay. Hindi ko lang masabi ko ano yung acronym ng BAFTA. Yan. At saka Manny, pakilala mo na itong bisita natin. Para hindi lang tayong tatlo Guest dito natin, nagbobolan. suki natin. Na palagay ko, nasa Bali ba to? Baka kung saan na naman sumasayaw yan. Oo. No? Nakita ko yung sayaw. Ang galing No? Pero may damit Ha?
Wala sa, hindi tabi ng swimming pool. Hindi nakapag-studio kasi niyayaya natin sa studio itong bisita natin po. Ngayong gabi, si Ginoong Richard Hendarian. Yeah. Richard! Good evening. Yan, good evening. From Waldorf, Davos. Manila Bay lang siguro. Bago Manila tayo Bay lang pumunta ako sa ngayon. topic mo, hey Darian, no? Nabasa ko kasi yung post ni ni former DND Undersecretary Ruben Carranza. Yung statement niya about former NSA Clarita Carlos. No? Nag-agree ka ba ron sa statement niya na si NSA Clarita Carlos daw is a dumb person's idea of an intelligent person? Ako po. Ayoko madamay. Di ba na cyber libel yata yung message yan? Ayoko na. Actually, former professor ko si Ma'am Clarita. Kaya nga sinasabi ko, second person eh. I'm not gonna comment on that as much as Pero possible. matagal na ako, nasabi to, para no? sa akin naman talaga, Kampanya pa what's ata. interesting here is, ang daming cabinet reshuffles na nangyari, no? So, parang, kasing dami yung cabinet reshuffles ng travels ni Ferdinand Marcos Jr. abroad, no? So, parang, 5-6 cabinet na napalit over the past 6-7 months. At tapos yung travels ni Ferdinand Marcos, ganun kadami rin. 11, no? Parang tawag sa kanya, Ferdinand Magellan Jr. Kasi navigate ang mundo in 1 year. So, we have a new record. Siya yung may record sa pinakamaraming travel in 6 months. Although si GMA naka 127 in 9 years, no? Matagal naman yun. Hindi kaya, Richard, bumabawi lang to dahil doon sa sinundan niyang presidente, hindi makabiyahe sa mga bansang pinupuntahan niya ngayon. Sa Amerika, sa Europe. Hindi ko na-follow yung mga vlogs ni Pangulong Marcos Jr. Pero may nagsabi na nag-comment dun sa isang article ko, kasi meron ako isang column this week na Marcos Jr. a world traveler, diba? So, dun sa isang nag-comment, sabi niya, 8 travels? Wala yan! Sinabi daw niya sa isang vlogs na naimbita siya ng lahat ng bansa sa mundo. So mag-expect pa tayo na more to come. You know that second week of February sa Japan, most likely, the White House, I heard today na France, Paris could be in the mix. So sabi ko, baka may Sakura also later. So baka dadami pa to, di ba? So this is really something. Kasi ako, to be honest, on the record, I'll be serious about this. I support naman President Marcos Jr.'s efforts to quote-unquote reintroduce the Philippines. At alam naman natin si President Marcos, of course, is also reintroducing himself and his family, right? Because kung titignan natin sa World Economic Forum, a big part was a discussion of yung exile nila sa Hawaii, bakit siya bumalik sa politika, anong ginagawa nila. So, clearly, this is also rebranding of the Marcoses among the international community, just the Philippines. But I welcome him also rebranding the Philippines because aminin natin, sa panahon ni Pangulong Duterte, the Philippines really didn't have a good reputation among the more respectable, quarters of the world, right? The international community. Medyo banana republic ang tingin sa atin, di ba? Grabe yung rule of law situation, grabe yung pag-iba-iba yung sinasabi ng presidente. But for me, more than one travel every month in your first 7 months, and then sa gitna ng ganitong presyo ng sibuyas, ganitong situation sa cabinet reshuffle, rumblings in the military and all of that, I'm just not sure this is the most politically savvy way of approaching things. And I think what people are looking for after President Duterte, kasi, di ba, Patrick, pinag-mention mo compared to the previous, remember, previous president, meron siyang parang ika-sa-masa version niya every night sa atin noon, di ba? Nung panahon ng pandemic, mayroon siyang address at 1 a.m. Sasabihin niya, nahirapan ako, kawawa naman tayo, anong gagawin natin? He had his versions of fireside speeches when he reached out to the Filipino people directly, not to mention yung mga spokesman niya like Harry Roque were quite very dexterous in explaining things away too. But now with President Marcos Jr., we have none of that, right? Wala tayong mga fireside speeches or yung mga freestyle ni Pangulong Marcos. Sino ba talaga? Are we supposed to say, Richard, that you actually miss those fireside chats of Duterte? I'm just kidding. Mukha naman. That's a hard question. Mukha naman. That's a really hard question. Yung mga late night show. Ano tawag doon, Manny? Fireside speech, tapos yung mga kapalpakan na nangyari and excesses. Yes, I'll take the far side. Maybe Pero- that's the big... Pero you're partly right, Richard, dahil
in spite nung tayo sa level natin, no? Tatawa tayo, naaasar tayo dun sa mga parasite speeches na yan, no? Hindi ko tinawag na fireside, tinawag ko parasite, ha? Hindi ko na pinatulan eh. Okay, Yung mga speeches na yan. Ang taas na kanyang approval rating. Imaginein mo nung... Precisely because of those fireside chats. Kaya sinasabi na hindi necessarily pag-travel yung pagpapa-impress mo sa mga Pinoy. No? Ibig sabihin, pwedeng dito ka lang. Well, no? Tito Ronald, obviously, these travels are not meant to, kaya na nabanggit mo, it's not really meant for the local audience. Yeah. He's trying to rebrand the Philippines, reintroduce the Philippines, and rebrand the Marcos name. Right? Rehabilitate. Pero two-edged yan eh. Yung isa nga, yung rebranding. Yung isa ay parang sa panahon ng economic problems, economic crisis, ay magpapasok ka ng napakaraming investment. Siguro, isa yun sa pag-uusapan natin ngayon, Richard, no? Yung cup half full, half empty. Pwedeng sa rebranding ay very positive. No? Foreign policy, very positive. No? Narinig ko yung mga statements niya about foreign policy. Okay. Di ba? Yung mga statements niya. No? Pero, can he deliver the goods? No? Yung foreign... Paano? Last month, more than 8% in foreign direct investments ang lumabas ng bansa. Ibig sabihin, imbis na pumapasok, lumalabas. No? Kaya, ito ba, eventually, in this year, no? Sisingilin na siya. Itong mga billions ba galing China, billions galing Singapore, billions galing US, no? Ay magsisimula na ba itong pumasok this year? Ang count ko is $46.4 billion. Pero ganito, yung sa numbers sa China, okay, I don't wanna be mean, pero parang medyo suspicious ako kasi malapit sa 24 billion. Yung binigay kay Pangulong Duterte, siya kanya 24 billion yung... Sabagay, so sa 24 billion na kay Tatay Digong, parang 1 billion lang siguro pumasok. Yes. So, parang natawa ako ng konti doon. Parang masyadong malapit yung number and then considering walang natupad doon sa Pangulong, baka na-repackage lang yan binigay sa Hindi, kasama nga yung 3 tulay sa Manila eh. Exactly. Gawa na yung tulay. I would look at this, Tito Ronald. Are not commitments, no? So let's not get carried away. But ang point ko naman is, we know that when it comes to getting investments, quality foreign direct investments, hindi yung money into, ang titignan talaga ng investors ay hindi yung magandang speech ng presidente mo. Tingnan mo nga sa World Economic Forum, wala naman mga Vietnamese or mga Singaporeans than usually. But look at them, they get the most amount of investments. It's because investors look at conditions on the ground. Yeah. Yung infrastruktura mo, yung human capital mo, yung corruption level mo. Kung maayos yung mga bagay-bagay at home, and one big factor, economic and political stability, the investors are going to come. So I am all for rebranding, but I'm not for junkets or hard sell, right? I'm not saying that's what's happening, but that's what we should avoid, no? Na hindi tayo masyadong ma-impress dahil lang may travels. Well, I think we should also put into consideration, Tito Ronald, it's not just a question of rebranding. I think what's happening is there seems to be a need or a desire to repair. Remember, we came from a presidency that minura lahat yung mga EU leaders na yan. So siguro, part of the effort is directed towards that. Now, na-mention ni Tito Ronald, malaki problema dito domestically. Okay? Pero siguro at this point, habang medyo bago pa siya, popular pa siya, kaya mo na niyang unahin, ayusin yung reputation ng Pilipinas sa labas. I don't know, baka ganun lang ang... that's another way of looking at it. Yes. Pero kailangan din natin... Yeah. Pero kailangan din natin tignan, kahit pinagmumura ni Digong yung mga Europeans, pumasok ang investments. I'm not as critical vis-a-vis the president as some would assume. But ang thing ko lang naman kasi dito is, nasasayang ako sa political capital ni Pangulong Marcos Jr. Diba? Ang laki nung mandate niya, nung nanalo siya, ang laki nung approval ratings niya, he's still fresh into office. I think he has a unique opportunity right now to introduce massive structural reforms at home. Whether sa land reform bilang acting agriculture secretary, whether dun sa economic sections dealing with overconcentration of wealth, dealing with oligarchs, all of those issues. And problema, hindi ko nakikita yan. I don't see the president really using his political capital for the massive transformation we need to make the Philippines more attractive.
to investors, and more democratic, stable country for that matter. So parang yung temperament ni Pangulo natin is very comfortable for international travels, for meeting the global elites. But we need also a president who will be on the ground, do the top jobs. Kasama dyan yung mga hoarders ng sibuyas na, di ba, pinapataas yung presyo from 5 pesos to 500 pesos, di ba? You need a president who can also, once in a while, micromanage and be on the ground. So, para sa akin, nasasayangan ako because I think he can also do a lot at home in his honeymoon phase. Yun yung ibig ko sabihin kanina, Richard, no? Na dito sa domestic, ay pwede niyang gamitin yung kanyang huge political capital, no? Correct. Para halimbawa, sa agriculture, ilagay sa lugar yung mga hoarders, yung mga traders, no? Na basically, ito yung nagmamanipulate ng presyo, no? Pwede niyang gawin yun. At walang magagalit sa kanya. Lahat matutuwa, papalakpakan siya nun. No? Yun yung sinasabi ko na okay. paano halimbawa, yung nababanggit nga natin kanina, si Digong, mura ng mura sa mga Europeans, no? Nag-threaten pa na i-expel lahat ng mga ambassadors, no? 27. Pero nagpatuloy yung pagpasok ng investments from Europe. Dahil sabi mo nga, ang titignan kasi is always the comparative advantage, 'di ba? Yun yung titignan. At yun sana yung gawin o i-develop ni President Bongbong Marcos, yung ating comparative advantage in terms of ending corruption or minimizing corruption, infrastructures, no? Power. No, power. Sino mag-i-invest sa atin na tayo pinakamahalang electricity, no? Kaya yun yung sinasabi ko na itong mga MOU, Memorandum of Agreement, ito ay will not come in kung hindi aayusin. It's just MOU, yeah. Oh. Yeah. But just the balance of to provide a balancing view, Yeah, no? yeah. Because I recall nung isang statement ni Congressman Joey Salcedo, who we all know is a widely respected economist, no? His statement back then in explaining why he supported Leni Robredo, okay, was that sabi niya, eto lang, ganito kasimple. The next president needs to bring home the bacon. Unfortunately, much of that bacon will be coming from abroad. Yeah. From overseas, from outside the country. And the reason we were supporting Leni Robredo was because he felt, okay, this is Congressman Joey Salceda, he felt that the other candidate does not have that same reputation or standing with the foreign community as much as Robredo. So, ganun pa rin eh. It still goes back to repairing the Patrick, image that's so, and repairing the name. 2022, right? I mean, to be honest, when President Marcos Jr. went to New York in August, no, remember it's in New York, no? He was very impressive to a lot of people there. In fact, he was seen as a breath of fresh air, almost sinabi ni Iba. Abe, kung si Digong ang susundan mo, talagang fresh air talaga. Isa pa yun. Sila. Ako actually, okay lang sa akin pagpunta niya sa Japan next month and sa US especially later this year. Okay sa akin kung 300 yung delegation niya or 400. Alam mo bakit? Because we have huge trade with US but not enough. We can still double it, triple it. Because yung trade natin with the US is still below potential eh. Kung tignan mo yung trade nila with Vietnam, Malaysia, Singapore. So I am for big delegations to big visits, state visits, especially with key partners like US, like Japan. Sige na nga, isama natin ng China dyan. Pero yung sa Davos pa, kailangan ba talaga na 70 strong Ayun, delegation? yun lang. You know what I'm saying? And then, I don't know, may nagsabi, I'm not sure, na kasama pa daw yung mga kung sino-sino dyan, di ba? So, for me, I'm for big delegations, but for really big, important visits, especially with our top partners. So for me, just because malaking delegation doesn't mean it's a junket. For me, it depends on anong konteksto ng pagbisita. So that's where I see the value of the president going to Japan next month and going to the White House. Kung Paris, mga ganon, I don't know. Kung state visit yan, siguro okay lang. Pero sana ayusin niya muna yung situation at home kasi we want to know that the situation in the military is okay niya. Wala nang rumblings dyan. Naayos na yung kay, the reshuffling. Sana rin matapos na itong reshuffling within the cabinet also. Hopefully, we'll see the last of it. Kasi Ako, hindi pa yan. I doubt it. Oo, meron pa yan, meron pa. I doubt it. Pero Richard, ayun nga, dapat dalawang kamayan na sabay eh. Yung isang kamay, inaayos mo yung image mo sa mundo, yung sinasabing rebranding, no? At yung kaliwa, ay inaayos mo Domestic. naman yung domestic, yung comparative advantage mo. Dahil magpapadali ang mga kinausap mo sa abroad,
ng mga teams dito para gumawa ng risk assessment at saka feasibility study. Pag nakita nila yung levels of corruption ay hindi predictable at least, no? Yung nagfa-fluctuate. Kung makita nila yung power source mo, nagfa-fluctuate. Kung makikita nila yung mga appointment mo ng mga tao sa gobyerno, nagfa-fluctuate. Magfa-fluctuate din yung kanilang desire to invest, no, dito. Kaya dapat sabay yung dalawa, no? Yung image abroad at saka yung reforms na tinatawag na structural dito. Soon, no? Soon. Lalo na may impending recession ka, no? Na sabi ni Benjok, no, at saka ni President Bongbong, meron tayong 7% growth rate. Naku. Ang sabi ng World Bank, hindi, 5.4 lang. No, perhaps lower. So sinong tama, no? Baka yung tama ay depende do sa kombinasyon ng dalawang kamay na gagawin mo, no? Ako, for me, just the last point siguro is, alam ko, padaldal din ako. My last point is that paubos na yung mga low-hanging fruit di ba? Yung low-hanging fruit na, yan, meron na tayong presidente na statement-like, na dignified, who's nice with our European, international partners. Ito na, papunta na tayo dun sa mga real tough job, yung structural reforms na kailangan natin at home. So I think the president should realize that na ang expectation sa kanya is, once na na-stabilize na yung global branding natin and all, now he has to do the real assignment, which is to fix yung mga problema sa loob ng bansa because that's the best way to really attract investments. Hindi na Meron pang isang may isa pang importanteng low-hanging fruit. Yung release ni Laila de Lima. Alala mo, sinasabi ko ba yan during the campaign? How low is low? Well, it did help at least. Well, if you're gonna believe yung speculations or hypothesis, Yeah. the Davos trip did help in a way, maybe, or probably doon sa acquittal ni Maria Ressa. There is that view. There is that view. Can you imagine? Kung nandun siya, tapos may conviction dito o may Nobel Peace, Although, prize Maria winner. Ressa still 3 other major cases, no? But let's see. Maybe connected lahat yan. We don't know. But let's see. Pero okay yung mga statement siya sa foreign policy, no? Hindi kami papasok sa Cold War framework, no? Na mali ba? Hindi kami Mali ba? Tanong. Hindi kaya nga okay nga eh. Hindi kami mamimili, no? Sa mga superpowers, no, etc. Pero in the real world, eventually pag push comes to shove, papipilitan ka mamili. US. May interview si Bongbong sa Davos. Ang sabi niya na security relations with the US will increase. More troops will be rotating in the Philippines. Kasi wala nang independent foreign policy. Doon na tayo sa But I mean, in fairness to President Marcos Jr., he does it all at the same time, right? Sa isang banda sasabihin niya, we're non-aligned, we don't want Cold War. At the same time, yes, we want more Americans here to help us, of course, vis-a-vis China, right? So, magaling si Bongbong sa ganun He can do it all at the same time Siguro we should look back at what happened during his father's time. Okay, Yes. we had that same military alliance with the US, but there was also some pushback. And there were overtures and actual friendly ties China, established Soviet with China, with Libya. Lahat itong axis of evil ng Amerika. Cuba, So it's possible to Cuba. do both. It's possible to do both. Ang tawag dyan is multi-vector foreign policy. there you go. Multi-vector. Yep, that's the term for it that we use. So- Ginagawa ng mga iba yan, mga Kazakhstan, Yes. Singapore. They're masters of Vietnam. multi-vector. So it's not contradictory, right? It's not contradictory. But you need very high level of statesmanship and diplomacy Right, to pull it right. off. Kasi medyo tricky siya So kung medyo slow ka or hindi ka magaling, baka medyo masablay mo yan. So if you are very dexterous and capable at magaling ka sa diplomacy, multi-vector is very doable. But by the way, it's asymmetrical balancing. Meaning, yung relationship natin with US will never be exactly the same way with China. Di ba? Because wala tayong Right. military. Military Wala alliance. tayong. But as much as possible, you want to keep all relationships above the threshold of conflict, no? So yun yung idea ng multi-vector. You have reasonably good relationship with all, but always some will be better than others. So hindi dapat symmetrical. I think yun yung problema kay Pangulong Duterte na yung parang idea niya is he wants a perfectly symmetrical and all of that, na completely non-aligned and all. That was the sense I had
that was wrong. And yung idea na friends to all, enemies to all, parang nonsense yan. Because how can you be friends for enemies? Nakuha yun. Well, that's for public consumption. You know, Kung it's binubuli also, ka, friend mo pa rin, yung binubuli ka dun sa West Philippines, sino matalingan sa isip niyan, di ba? So, yun ang problema ko sa mga ganitong motherhood statements. No, for me, it should be multi-vector, right? Best possible relationship under the most difficult circumstances. That is going to be my motto. If I were the foreign secretary, that would be my motto. isn't that where we are headed at least? I mean, I think that's what as we're always, doing, yeah. I think as always, medyo doon lang tayo talaga na napa-America ng to. Doon, panahon nyo kay Pinoy. Talagang all out na Ay, alam niyo, Ronald yan. hostile towards China. Alam niyo, Ronald yan. Bahala ka mag-explain yan. Di ba? Pero in fairness, I would say one thing. I'm sure Ronald has his own take on this, but in fairness, compared to nung panahon ni Pangulong Aquino, the US is much more reliable now, no? I mean, my sense with the Obama era they were very iffy. They didn't want to really help us as much as we wanted them to. But really, since Trump, no, the US is going strong after China and being more to us. And they really reached out to Marcos Jr. I mean, my fundamental argument, I'm not sure many people have been arguing, is that actually, I think yung phone call ni Biden kay Marcos Jr. was a game changer. He was, I think, the first foreign leader to call Marcos Jr. And I think as soon as Marcos fell, wait lang, actually, the Americans are kind of okay with me. Let's go. So I think after that, suddenly he's really into this expanding of relationship with China. So I don't think it's just some multi-vector grand strategy. I think there's a personal, psychological, Right. Actually, There's a very interesting insight from Galing si Biden sa ganun. very interesting insight from former President Gloria Arroyo. Her quote there is that, speaking from Davos, is that this president speaks their language. And he was referring he was referring to Western leaders. So he is very at ease with Western leaders and there. actually, nagkaroon ng problema yung US nung first year ni Pinoy. Yeah, exactly, Ronald. Please go ahead. Dahil, una, yung first state visit ni Pinoy was with China. No? Nagtampo. Correct. First time yun na Philippine President, ang state visit is with China. Ikalawa, Correct. ay nagalit yung Taiwan dahil yung mga hinuli nating mga syndicates na Taiwanese, Binalik sa China. pinabalik natin sa mainland, no? Hindi sa Taiwan, Hindi no? ba blunder yun? Dun sa... Dito, tatandaan ko yun. Hindi, sa kanya. Hiningi kasi ng China eh. Hiningi ng China. pero- Tapos one China policy tayo eh. Ay, May one China policy. Baka mali ganun lang eh, yung no? airline. Yun yung... medyo sablay yun. China Airline, Taiwan Tapos, yun, di ba? Or tapos something ikatlo, like that. Maling airline nila. tapos Mga ikatlo, hindi sindikato. tayo pumunta sa Nobel Peace Prize awarding nung Chinese activist. No, para in deference to China, no? Okay. Tapos ikaapat, medyo nagkaroon ng problema with the US dahil meron tayong na-discovering canister sa Fort Magsaysay na gusto nating isoli sa US. Ayaw tanggapin ng US dahil bawal daw sa kanila tumanggap ng questionable, possible chemical weapon. No? Sabi ni Pinoy, sa inyo galing yan eh. No, sinusoli lang namin. So, nung first year, very cold until Scarborough happened. Meron pa isa. Meron pa isa. Napatay yung fisherman ng Taiwan. Doon sa norte. Ang trigger talaga, ang trigger talaga. Tsaka si Pinoy is partly Chinese. No, no, yun yung, so ang naging trigger talaga was Scarborough. Doon siya galit na galit. Yung Scarborough incident. No, na sinarhan ng China. Okay. Just to put the record straight. Backtrack lang tayo ng konti. Ba't nauna ang state visit sa China kaysa sa Washington? Well, Walang imbitasyon sa Washington pa? ang US kasi, ang state visit dyan, only 3 times a year. Yeah, I know. Oo, yeah, right. Ibig Sabi sabihin, mo nga. hindi madalas yan. No? Oo. Ikalawa, So hindi makahintay si Pinoy na ikalawa, may kaya inuna ng China. Ikalawa, may imbitasyon ng China. No, yung ibig sabihin, hindi mo na pwedeng tanggihan, inimbita. Yung kabila naman, di ka na ba iniimbita? No, so it's also a confluence of events, no? Ba't sila pa yung nagtatampo? US pa nagtatampo, sila hindi nag-imbita. Oh, it's a confluence of events, no? Paano nga, hindi lang isa eh. Ronald, tanong ko lang, Ronald. Ang basa ko is President Aquino was really gung-ho on Japan, no? With Shinzo Abe. Really good yung relationship niya, no? I think he visited Japan more than any other country, right? 7 Yes, times? malapit siya kay Abe. Japan talaga yung big kay Aquino, eh. Malapit Yun siya yung sa... talaga- Pareho sila ni Duterte. malapit siya kay Abe. Yun yung mistake, eh. Nagkaroon sila ng rapport. Nagkaroon sila ng Exactly, rapport exactly. Nasundo sila. ni Abe. Nung panahon na medyo may tampo sa US, tapos lumiligaw ang China, no? Yun yung panahon na yun. Pero ang sinasabi ko lang,
hindi anti-China si Pinoy at the And he start, pro-US. no? At the start, okay. Oh, at And the he start, pro-US. no? Hindi siya... I agree. Yeah. That was a very good point. Nung huli na lang, Oh, Scarborough. because of Scarborough. Na, Kasi, ang simula dyan, sa Reed Bank, noong 2011, yung exploration. inaras ng China yung exploration ni Manny Pangilinan. Pinigilan. Pinigilan. Oh, Hindi, pero halos kasabayan o nauna yung Scarborough eh. No? Scarborough, Yung, 2012. yan yung kanila. No? Paano, 2011, pumunta na ako ng China para mag-backdoor eh. Kasi nga, because of the... Saka nakarating. Saka nakarating. Somewhere. Somewhere over the rain. Bakit dyan sa Ronald, Pinoy? by the way, Ronald, I want to get you on this, no? What happened with the Trillanes thing? Because until now, honestly, I'm not sure Ayan. what exactly Ayan, happened. sige. Si, Salita ka. si Trillanes, happened there from Paliwanag your siya. side? si Trillanes, I asked, tinanong ko rin siya eh, but I didn't get the clear answer. si Trillanes kasi nag-volunteer siya eh. No? On his own eh. No? Hindi naman yun plano or policy. Sinabi niya kay Pinoy, boss, may contact ako. May contact ako, ganito, kausap ko si Fu Ying, no? Kausap ko si ganito, no? Etc. Yeah. So pumunta siya on his own, no? Ikaw, inutusan. Hindi yung kwan. Yung mga iba, meron talaga, paano, ang backdoor kasi hindi ina-announce eh. Di ba? That's why it's a backdoor, no? Hindi ina-announce. Pero ngayon, pwede mo na sabihin. Lalo na ayaw ng mga Chinese kay Secretary Del Rosario. Di ba? Yun yung panahon eh. Kasi accent, no? Amboy na amboy eh. Amboy na amboy. Ayun yung sitwasyon. Yung term ngayon is shuttle diplomacy. Kasi yung backdoor, medyo I'm not sure. It's na siya ngayon. Pero I think the term is shuttle diplomacy. Yung mga backdoor hindi mo ina-announce. Hindi ko alam kung merong 30-year limit yung kwan yan. Tawag doon sa crime. Merong proscription period para sabihin, para ikwento. Hindi, dapat yan, disclassify. Oo nga, oo. Pero ilang taon? Okay, mga yokits. Si Moe, kanina pa tayo kinukulit. Wrap daw muna. Hanggang sa ulitin lang, Richard Edaria. Sige, Richard. No? Sana in person na lang soon. Sige, Richard. Thank you so much. Enjoy dyan sa Tapos. Ronald, Yamas, Tapos Manila Bay. San Marites. Si Mang Calor, makikita mo na dyan sa France. No, dahil ambassador na yung kanya eh. No? Oh my God! Nasa Manila Bay lang daw siya. Akala ko lang sa Davos eh. Oh. God bless. Thank you. Okay. So pwede mo na aminin na nag-backdoor ka. Wala akong inaamin. Sinasabi Shuttle ko lang, diplomacy. yung backdoor, hindi ina-announce. Ilang taon na ba lumipas? 12 years? Oh. Hindi pa. Kaya- 7, mga ganyan. Kaya usually, yung ginagamit sa backdoor, una, hindi politiko. Ano, may political agenda eh, di ba? Hindi rin negosyante. Dahil may business agenda naman. So, anong ginagamit? Dapat yung medyo disinterested parties. Ano no? yan? Yung, International bahala, man of mystery. bahala na yung presidente. Bahala na pero yung walang political agenda para i-build up yung sarili, no? Para sa eleksyon, wala rin business agenda para maghanap buhay, no? Pero Yun may, yung kwan, no? may ambisyon maging Senador. talk show host. Sa Wag Po. Yan ang ginagamit. Okay, mga yotits. Gap muna tayo at maghahanap buhay. Magbabalik po ang Wag Po. Ayales. Okay, magbabalik ang Wag Po.
Mani, nabanggit mo kanina, no? Na nagbigay ng statement ang Pangulo doon sa Davos, Switzerland, Davos, sa isang interview, no? Na may mag-expand yung military ties natin, relations natin with other countries in ano. Dadami ang sundalo rito. While saying na wala tayong kakampihan sa superpower rivalry. No? Friends to all. Baka yun ang ibig sabihin, friends to all. Friends to all superpowers. Come. Ba, hindi kaya ganun ibig sabihin nun? Aba, gusto ata ng Japan ng Ng BFA din. Oo. Pag-usapan Ano nila pa? next Ano month. pa? Manny, isa-isahin mo. Japan, of course, nandito na Amerika. Nandito na. Australia ata, meron na rin. Meron na, oo. Tapos sinasabi na, South Korea. South Korea din. Ito yung mga bago. New players in the region, ano? Saka Canada. Canada. Gusto rin mag-exercise sa atin. Oo, wala naman tayong history of joint military exercises in Canada, no? Pero parang ang gusto ng mga ibang bansa, daanin sa executive agreement. Kasi kung treaty, Dada pa Senado. dada Senado. Okay. Matindi dun. Yun. Baka Maraming daldalan. Maraming mema pa. Maraming pa mangyari mema. Pero, Manny, itong mga countries na ito, lahat ito pumoporma. Against China. Ayun. Yun. Hindi, kaya nga Yun sabi, talaga, kaya sila interesado. Pero where does that leave the Philippines? Ano? Parang mangyari dito ang ano nila, dito ang rambulan nila. Dito hindi, kaya na. nga sabi ni Xi Jinping, no? This year, no? Itong alliance ng Japan, Australia, US, at India Quad. is the new Quad. Huwag niyo kalimutan, yung Quad, yan yung alliance ng NATO at saka ng US, ng Ukraine against Russia. Ibig sabihin, sinasabi ni Xi Jinping, ang kanyang message, The new NATO. gusto niyo ba ng gera like Ukraine dito? Dahil binubuo niyo na yung alliance against Russia na merong gera. Ibig sabihin ko nyo na it's a veiled message na itutulak nyo ba sa gera dito sa South China Sea? No? Well, Yun yung that one, statement of Xi Jinping isn't that parang a pushback doon sa more, I mean, in short, saan galing yung aggressive action? Hindi ba tinitingnan na masasabi na ang aggressive action ay nanggagaling doon sa Quad? Oo, pero sa China kasi, bottom line ng Taiwan. Bahagi namin ito, kukunin namin ito. At ang mundo, before, one China policy. Ibig sabihin, meron kaming karapatan na kunin ito. Ang sabi ng US, for the first time, paano dati, yung Kissinger framework is... One China policy yun. Hindi lang. Yung Ambiguous. something, no? Yun yung kanya. Ibig sabihin, hindi pinipinal yung Strategic position. ambiguity. Yun, strategic Ang ambiguity. definition po nun, strategic ambiguity, hindi namin sasabihin sa inyo kung Neither makikipaggera confirm, kami no? o hindi kami makikipaggera over Taiwan. Oo, Yun pero ibig for the sabihin first time, sinabi ni Biden, no, they are willing to go to war over Taiwan. Hindi lang Oh, sa Taiwan. First time, ha? Hindi lang sa Taiwan. Oo. Pati sa Pilipinas. Nung una, ayaw sumausaw. Oo, pero ibig sabihin, tapos na yung strategic ambiguity ni Kissinger. No? May linaw na yung US. No? Pag in-invade ang Taiwan, proprotektahan namin. At hindi lang kami. Kasama ang Japan, Australia, Lahat. even India. Diba? Pati Germany. Dati naman UK, kasi... France. Dati naman, hindi pumupunta dito yung India. Medyo malayo-layo eh. Saka may sarili silang border conflict with China. Pero dito, magkakasama na. Kaya, with too many battleships, too many fighter jets in one narrow place, accidents are bound to happen. No? Ang sinasabi kasi nila, wars are created not only by design, kundi by accident. Yan yung sinasabing sleepwalking into war. Yan yung... Before you know it, nasa giyera ka Parang na. yung sa Vietnam, di ba? Accident din yun. Pero Tito Ronald, medyo tagilit tayo dyan, tayo kawawa dyan. Tayo malapit eh. When elephants, ano ba yung kasabihin? When elephants fight, Oh, kawawa yung damo. Oo. Yung damo ang pinaka, Pero yung mga insekto, tumabi muna. No? Huwag kayo sumingit. No? Yun, oo. Pero yun nga, yung sinasabi natin kanina, in the real world, mahirap maging friends to all, enemies to one. No? Enemies to none. No? Dahil pag nagsimula na yan, hindi ka naman pwedeng nakatungangalan doon. No? Doon sa, pipili ka ng side. Meron tayong MDT. Oo. Hindi, Automatic tsaka meron kang interest eh. Meron kang EEZ, meron kang sovereign territory na gusto mong protektahan, no?
Halimbawa, yung double talk dito sa trip sa China. Ang sabi ni Xi Jinping, we're open to joint exploration except in contested areas. 90% contested. So, saan ka pupunta? Palawan. At saka kanya nga joint ang offer dahil doon sa mga contested areas, di ba? Okay, mga Yotits, pabati muna tayo. Ba? Tapos na tayo. Mabilis ang kwentuhan eh. Sayang, di natin nabalikan yung mga holding hands while walking in Davos. Pero dito tayo sa Batean ng Masarap, Tito Ronald. Simulan muna. Si Bernard Montano, no? Rod Michael Adalid, Carl A. Lanusa, Ernest Amparo Jr., Kahima Albar, Ronald Restio, ER ba yan? Komendador. Komendador. No? Kano yata ni Admiral Komendador yan, no? Tito Tigasang Manny. ka. Yan. Si George at Tess Hoben ay tiga Canada. Hindi mo, Layo. kilala mo yan, no? Si sa USP, Orly, sa si AB, Tess. sa AB, no? Nasa Canada na Sa pala si Canada Tess. sila, oo. Si Orly at Bernardino ay tiga Illinois. Si Darren ay tiga Chicago. Well, layo dito ah. Si Mercedita Makapili ay tiga Palawan. Si Julian Laurilia Vidad ay tiga Capiz. Si Kennedy Santos ay tiga Milan. Wow. Andiyan na si ano ngayon, si El Mercado. At si Watanabe Kidote ay tiga saan? From Milan, Canada to Cagayan de Oro. Happy birthday! Ambassador Neil Imperial, ang ating ambassador sa Italy. Yun. No, dati Edmenyes sa ano? dati nating ambassador sa Israel at saka Turkey. Yun, okay. Happy birthday! Sino ka? Uy, Yan. happy birthday, Bim Nadera. Nadera. Yan, kasama Si po Bim namin sa Nadera, UST. oo. Isang matinik na makata at matulis manunulat. na tao. Walang ka-award yan, di ba? Yes! Oh. Aurora at Stephanie Montaño Pragides. Happy birthday. Mar Canaveral. Happy birthday din sa iyo, Mar. Glexter Nino Hemino from your mommy. Alexandria Henino. Happy birthday, Glexter. At si Tintin na girlfriend daw ni 120 Design. Sino kaya Sino Tintin? Tintin yan? May ano, makeup artist natin. Eh, hindi natin alam ano yung 120 Design. Tintin, lagyan. Okay, Tito Ronald. Gabi-gabi. Gusto ko, gabi-gabi. Ayan. Josephine Ramirez Bolisay, may picture. Susan Padilla Garcia, Roberto Garcia Mendoza Jr., Norbert Tumale, Rodel Abad, Engineer Exxon, Yan. Canada. Sila po Ayan. A.R. Architect. Maru Nagano, Architect. Canada. At si Baby Abita. Kamag-anak ni ano to eh, ni Jerry. Engineer at si Architect Maruha at si Baby Abitage. Yan. Okay. Kamag-anak ni Salamat Jerry. Panginoon. Nasa Canada ba yan? Huwag kayong palamig dyan, ha? Magsaing ka na, Kuya Jer. Okay. Ayan, nagsaing na. The Commander, Nagano Kamwa, Mrs. Nijo. Yari ka. Yari ka. Magsaing ka na raw. Apa, mga Yotits, maliban po dun sa advice nyo sa akin na huwag aamin, may natutunan pa po akong isa. Ano? Lahat po ng ayaw niya ginagawa ko. Yun. Pagka sinabi niya ayaw ko maglaba, ako po maglalaba. Yun. Ayaw ko magsaing, ako magsasaing. Yan ang Commander. Nagano. Tapang-tapang, ha? Para ka palang si Moe. Outside ko lang po eh. Okay, mga Yotits, bukas ulit. Ayun, bumalik. 23 days bago Mag-Valentine. spaghetti si Kuya Mo. Birthday! Birthday. Kala ko Valentine. Okay, mga Yotits. Thank you. See you tomorrow. Bukas ulit.